welcome po sa aking kusina. Ito, magluluto na naman tayo ng isang simpleng recipe na naman ang ating gagawin ngayon at tsak na magugustuhan ng ating mga anak. Kaya panoorin niyo po ang aking pagluluto.
na po ang aking niluto ngayon. Ayan, masarap po siya at saka magugustuhan ng ating mga anak. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng aking pagluluto. Please, subscribe nyo naman po ang aking YouTube, like and comment lang po. Ayan, God bless po, bye-bye.